Yan. Sige, mami. Buksan ko na lang po ito, mami, ha? Ito, surprise sa'yo. Alam mo sino? Sino nagbigay? Sino nagbigay, mami? Sino nagbigay? Sino nagbigay? Sabi mo. Sino? Sino Richard daw? Ay! Joke lang yun lang. Sino? Isipin mo ilang kung sino ang kan. Sino muna siya? Inom mo ng tubig, di ko nakapag-isip. Sino isipin mo? Sino? Sino isipin mo nagbigay niyan? Meron na. Ay, meron ba? Sino? Sino nagbigay? Yung sa isip mo lang. Sino nagbigay niyan? Apo o anak? Mayayaman ang apo niyan eh. Mami, ano pong masasabi niyo sa binigay na pa-sorpresa ng inyong mga anak at mga apo? Yes. Magpapasalamat ako ng buwan. Binigay yung parang ano. Papasalamat ako na lang. Mami, alam mo ba kung magkano lahat yung pera na yan? Hindi ko alam. Mami, 50,000 pesos!
tulad mo.